Take note mga kasin, into no bigat tayo pala agbalakad. Apay, ngamin ket ada part 2 na into no bigat. Ay, kumbaga hanga umanay ti mesa laeng nga malem, mesa laeng episode, mesa programa, tapno no maiburay na maisalaysay na nga mamimpisan ti pakasaritaan na. Aya isang into no bigat, Sabado, total solok no bigat. No saan nga mapanag-live ni Daddy, akit sa no mapanag-live ni Daddy so solok. So, into no bigat to dati gibus na. Ang amwen tayo nga muna, no anya ti nagramutan na anat na ganan. Nang rugyan, ti parikot na, no apay, nga nagtanag nga nagsurat kada tayo. Ken dumawdawat iti balakad, dati nagsurat nga ni Manong Marcial, iti Paway, Ilocos Norte. Sagudayan nga ro ti surat ni Marcial. Dear Kasin, sakbay man ti amin kat kablawang kay tinembag nga orasyon dita Nemars Studio. Kastami tayo nakablawak dagiti padak nga kanayon nga dumdumngeg ken nagbibuya iti dating nga programa. May saakmet kadagiti narway nga mangsubsubaybay kadati nga programa yo. Nang runa iti oras ti trabaho. Umanay lang nga pangikat bannog, pangikat stress. Tunggalag dingeg kami iti programa yo. Adu meten nga parikot iti biag tinangigak nga imbasbasam kasin. Ngayon para kanyak, panagkunak. Awansan, tinadagdag senpay, ngem iti parikot ko iti agdama. No apay nga naibagak ti kasta, kastiman nga rugyak ti amin, ilinged daklatan itinaga na Marcial. Tubuak iti Paway, Ilocos Norte kasinyo. Nayanak iti Paway, dimakkel iti Paway, nga ti panagkunak. Dito yak tumeten nga maitanem. May sak amang ngalap, ken pasaray construction worker. At dati pagsasao tayo, nga awan kanot serbiti gaget, no awan met ti baket. Daytay diti kanayon ko manggigan. Saan lang ang kininanang ko. No diket padigit tattaw ti aglawlaw. Ngamin kasin yung ibagada nga nagagetak. Nagagetak nga mapanagkalap. Nagagetak nga mapanagtrabaho iti construction. Ket awang matpay iti asawa. Ngano ka nagtrabaho ak, no mapanak agkalap, mapanak ag construction. Kasla da pamilyak nga bibiyagay. No apay nga awan pay idi ti asawa kasin yung no pay adumatiag ko na nga nataerak. Saan tayo nga paati o? Adamat lang nga tayo. Tagapaway ko naman. Ang adangamin ti partikular nga sapsapulik iti maysa nga babae nga saan ko pa'y idi nga nasapulan. Nagtawenak idin iti Jack Mariro apag 30 idi wano nasurok 30 idin. Idi ta dimteng dati babae nga na magpitik iti puso nga nagbalin nga kataktakunay ko. Idi ko na. No apay. Denggen nyo latan, dati pa nakaibasa na, ken pa nakaidrama na. Ako kasta unay man ti ado ti nakalapa mon barok, Marcial. Ay, wen ananang. Nalayngak nga ron ngagkalaw. Ay, wen anak ado nga ron dahil ti barok neng. Sigurado nga ay, adu man ati mailako kaon. Elowen nanang, yung kailako dagita, tapno da, igatang tayo, digiti kasapulan tayo di balay. Ay, na. Kat, inkanto man nagtrabaho at construction no bigaten barok. Wala nanang. Kat, itataka kapigsak ak, agtrabaho ak. Wen abarok, angim,
inton kaano kamot nga agsimpangay. Ha? Trabaho ka at trabaho baraw. Marsyal. Ang inton kaano kamot nga agpamilya. Apay nga ganatin naknanang. Ket di mo kadi kayat. Tapno numapan amin king ka dagiti makalapak ken dagiti paglakom di makalapak. Oh, wala barok ang nay mano ko matawid maon. Kaya't kumamot ti agapuko Nanang, awang ka di pay, ti asawa yung barok. Nataer ka mati kunak. Ang mas daawak, taag nag-aasawan dagiti kasadaram dito yung lugar tayo, pati digiti kakasinsin mo. Si kansalaangan ti awan asawa na. Saan mo't ananang? Nadanto pa ni Kabagis Joseph, padak mo't abaro. Uwin ang adanubyanan, kan agkasardan ton umay abulan. Kainalada ka pa nga may saka dagiti bestman, saan ka di? Ha? Uwin nanang. Oh, di ka madanagan baraw. Si kalaangan ti awan kapisi ti puso na. Si kalaangan ti awan putot nanton, no bilang laeng. Awang pengarot ti na sa pulak nanang. Adamot nga minubyam ide. Angam na minsan mula nga inpakastoy dito'y balay. Angam sipod idin jak mo't nakitkitan. No anyat na paspasamak ka na kayo. Dayjay, saan ko nga kayat dayjay nga asawain nanang? Kat apay nga men, kat panagkitak mo't kat nasingpot mo't. Uy, nasingpit nga talaga nanang. Napintas pay. Napintas ati rupa na. Agam apay. Apay nga di mo kayat isuna. Adda nga minsap sa pulik iti may sa babae nanang. Nga saan ko nga nasapulan kinkwana. Anya dayjay ibagam man. Mabainak nga may ibaga nanang. Basta. Addan tulad ta masapulak. Addan tulad ta mabirukak. Nga agbalin nga kataktakunay na ko. Saan kay madanagan. Kan saan kay nga maganatan unay nanang. Engkanto ila ko nga digitan nanang. Tane, danto manigatang tayo tibagas kinabasto tayo dito yan. Si kamad kayam ninong. Ay, when barok. Kumay ko man alain dati in order ko kananang mong 2 kilo at tilapia. Ay, una ninong. Agore ka lang ninong, tayabak ni nanang. Mabit lang ninong, umayin. Ay, wag yaman barok. Ay, naibagaking kan ni Kabagis mo nga Joseph. Ate anya ninong. Ate maangay itong bachelor's party ka no? Sa kabay ti kasar na. Ay, when ninong, inayabanak. Ay, wala na, saya at matbaraw ta. Damag ko kat ado tinaawi sa babalasa nga umay makisala. Akit mangisala kan to Wala ninong. Mga no, ijay bunton nga mabirukan dati kataktakunay na mo itibiyag. Ninong. Agad pa, si kansala ay nganti awang pa asawa na dito Marshall, barok. Uwi nga rin ninong. Apay mat, kat nataer ka mat. Nasingpot ka, nakagat ka. Ang awan serbiti gagat, barok. No awan mo, bakit ako nada? Nininong mat. Nga magpaiso, apay mat gawang pa iti asawa barok. Sambo ko naan, nga bakla ka. Ay, saan ninong? Sa anak ka bakla. Dati nga lang langak linong, bakla. Nga lagayam. Apay nga raw, nga awang pa iti asawam. Dinto nga nag-aasawa amin nga kasadara maun. Kat agasawan tumatan ni Kabagis mo nga Joseph. Wala ta nabirukan dan dati, sapsapulin da iti may nga babae ninong. Kat si kangay. Awang pa nga rin ninong. Anya ayat sapsapulin iti may nga babae, baraw. Kuha ninong. Mabainak ka mga ibaga ninong. Abi ba, alam niya kung matpagbaidam kanyak. Lalaki akbud baraw. Ala, ibaga mga kanyak. No anyat sa pulam itibay sa babae. Kuha ninong. Dati, anya, di kagbabain.
kuma ana ninong dati. Dati dakkel ti masangwanan na kuma. Ha? Kayat mo sawan dati baknang. Ha? Dati dakkel masangwanan na kayat sawan baknang. Tala pintas to masangwanan nyo. Saan ninong? Anya nga raw. Profesional, edukada. Saan ninong? Urean niya. Urean niya. Anya ti kahit mo sawan barok. Urean niya ninong. Nakurapay man, wano baknang. Profesional la, edukada man, wano saan, okay la kanya. Anya. Yung anya nga raw ti birbiro kam, iti may sa babae. Kuha ninong. Diti, dakkel ti masangwanan na ninong. Ha? Diti literal ka dakkel ti masangwanan ha? Diti dakkel ti barukong na ninong. Ay! Ay! Diti dakkel ti masangwanan. Ay, barukong ko na mga mina. Ninong, barukong. Dahil tagayam ti birbiro kami ti may sa babae baraw. Ninong. Mapainak nga rin nga mga ibaga. Ay, kita di ka mat mapapalawa. Ay, sa bagay. Ure sakit man manumot, diba kita kadakil barukong na dito. Ha? Uy nga rin ninong. Kaduan na nga mamamok, kipit mo. Ha? Ipos mo, di masangwanan na. Isupay Kaya di mo't adanubyam ide. Adaan ninong. Ang insinak mo ladagos taapay ba? Tiamo kiti kadakkel ti basangwanan na ninong. Tagayam ko nagbengbeng met ti pading ti brana. Ha? Ninong. Nalilaw na. Di gamata akong kaslaman lang na itapkal nga kalupti karapaw. Ha? Kasla platito nga na itapkal yan ta barukong na. Ay. Iso nga damo na. Kahit awang pengaraw dinaw. Urean niya kumaditan, ure pangitin, bas dakkel ti barukong na. Asawaik adagos ninaw. Ay kadbareng makasapul kan daw into no bachelor's party ni kabagis mo. Ay uwin ninaw. Talaga mangisala akto no makakita aki ti dakkel ti masangwanan na. Kasin, ay kabagis ko lang kuma. Ay hunggan, kabagis kaya. Okay ka laay. Api kada ka dito suling agmay-may sa kabagis. Kuha ngamin kabagis. Di ka mo mapan mangisala ka, di kita babalasang ni. Nagatot na awi sa babalasang, itat na nga bisperas ti kalay sami kini bakit ko. Ingka mangisalan Tabaring no, dita mga mamaamon ti agbalintumot nga asawam, kabagis Marsyal. Ibaybayam na taidan, kabagis. Nangisalak itayo ng awam mo ti kursonadak kadakwadan. Ha? Nangisalak ka namin sanan? Uy, asino tin salami jay? Jay ni Jennifer nagan na. Jay nakamangisit. Kite. Napintas mo day jay kabagis. Uy, napintas day jay, balasang pay day jay. Katapay nga di mo kayat. Ingka isalamanin pamindwa mapalin at pamindwa. Hanan, kasin, ay kabagis. Taapay mo. Insalak laeng gaputa kursonadak iti damo. Ha? Taapay mo nga kursonadam di damo. Ngayon din salam. Awanan. Nagbaloy ti panunot kon bagis. Taapay mo't bagis. Hindi makita namin. Kaya nagdakkel ti barukong na. Ha? Ti amo kita dakkel ti barukong na. Ang may diin sala kon. Siyempre, sinirip ko mo't dati puun ti barukong na. Ha? Nagbengbeng mo't ti pading na. Nagbengbeng dati pum na, dati brana. Bagis. Ay, unay ka mo tin bagis. Kat man ano ko mano na bengbeng ti pum dati brana.
amumad bagis, nga ti kursonada, kad di ti dadakkel ti barukong na. Kat saan ka di umanay di nga barukong ngayon? Angarod bagis. Kat ada ka latat yung tugtugawan. Di ka mapan mangisalat babalasa ngayon. Hanon? Amon bagis. Puko adalatan. Makamu ka bagis Marshall. Nagpipintas tupay dagit nga babalasang. Sa bali tinapintas kanyak bagis. Mala sige. Nakaduman ng titilapya nga nakalapak. Talagang naswerte ang agkalapa. Ay, aduman nakalapa mong baraw. Uwan na nang. Kat aduman ti ila ko muna. Ay, adupay kit din tinagorder baraw. Iso ngayon urayen ka. Ha? Wen. Yung ka man kit di ag-deliver kaya nakatatateban. Tatateban? Wen. Kaano pa nga nag-order ti tilapia ni Tata Teban? Ay kit italaing abaraw. Taapay mo, kaada nga rod simbangpet nga apu ko na kano, nga bisita na. Ha? Ay, mano kilo na nang? Dito 2 kilo na isagada kon. Inkanto meet i-delivering, kat ay lipas ko pa iti linabaak. Alawin na nang. Ay, kumusta gayam? Ha? Kumusta, daydi papan mo sakbay ti kasarda kabagis mo nga Joseph. Ket nadamag ko nga nagpasala da kano ket adu kanot na awi sa babalasa nga nakisala kadagiti babbaraw. Uwen na nang ket awan kaditi na kurso na daam kadagiti babalasa nga insalam. May salaeng ti insalak mo. Taapay. May salaeng mo ti na kurso na daa kiti damo na. Ang may di na isala kon ket nagbabawi ako nanang. Ay, unay kamot tembaraw. Taapay, mate. Saan ko nga ron nga nakita kin kuha natin sa pulik iti may nga babae nanang. Ay, nabarok ay nakapilpili kan tumot nga main. Ay na, katnay, si kalaingan ti awan asawa na. Babaam lata nanang. Dumteng tulata ti babae nga para kanyak. Addan tulata mabirukak. Addan tulata ti babae nga daking kuha natin sa pulik. Ala, makaamu ka. Ala, kagit i-deliver daytan, kini Tata Teban. Kat urayan na. Kat na, da kano bisita na nga balasa, nga apu ko na. Apo. Tata Teban. Tata Teban. Sino dayta? Siyak, Tata Teban. Ni Marshall, Si kagaya Marshall Barok. May buka di-deliver na ti order ko kinanang mo nga 2 kilo at tilapia. Uwen, Tata Teban. Antoy. Agmabit laing inakalain na ti bayad na. Uwen, Tata Teban. Ay, igugure ka man, Tata Teban. Apay. Ada ka no si Mangpet nga apu ko mabalasang kuna ni nanang. Ay, wan, iso nga rod nga nag-orderak ti tilapia. Ta iso ti ibilin na ti apukaw. Ta magustuhan na kano, mailiw kano. Nga agsida iti tilapia nga gapu iti paway like. Ay, kasta aya. No asta, balasang pa ti apu ko yung lolo. Wan, agurikata, iyabak. May kagtugaw pala dito yung baraw. Pagururayam, ta iyabak ti apukaw. Ta makitam. Ala, sige mga ron. Tata Teban. Mabiit laing tayo pa. Jose! Apog! Baka mabiit. Umayin, lulo. Iuray mo biit, barang. Sige, Tata. Inaklalain ti bayad. Ito'y tilapia ka order ka. Uwin, Tata. Wow. Isu ka di dahi Tata ti apu ko na nga balasang. Medyo tsabi. Ang dakkel ti barukong na. Hanunay nga nalapsat. Payat kanyag. Kayat ko.
Naggimas nga pagpunganan day nga barukaw. Opo. Naglukneng siguro day nga barukaw. Ay, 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 maupo ka lang, kuya. Ha? Ading? Agtugaw ka pa'y. Orayam lang ni lolo. Ha? Kaya't mo ka diti juice? Weno kape? Saanin? Saanin? Nagkape akitayin. Agtugaw kalatan. Ading, Josie tinagan mo itay niya. Josie ti nangay ko nga nyawag ni lulum itay. Wen, kuya? Josie ang pangalan ko. Ha? Apay mo't nga at tail ka nga Ilocano. Ha? Ay, di kasi ako narumam mag-Ilocano, kuya. Apay mo't? Galing kasi akong Bulacan. Ganun ba? Oo, kuya. Taga dito ka rin, kuya? Oo, taga Pawayak. Kakaruba tayo lang. Karubak lang natatateban, nga lulom. Ay, ganun ba? Ikaw ba ang kumuha ng mga tilapia, kuya? Oo, ako ang nagkalap. Magali ako magkalap dyan sa Paway Lake. Ganun ba? Masarap kasi ang tilapia sa Paway Lake, kuya. Mailiw na kami agsida. Ado. Uri makit di inal daw nga deliveran ka. Ganun ba? Di okay, kuya. Unay ba't dito yan? Sipod itay nagtugaw. Nakadalikap-kap man. Iso nga jak masipod, jak makita kat no. Talagang adakkel ti barukong na. Amangan mo't no, dakkel man no, nabangbang na ti pading ti brana. Sabi nga ta nakadalikap-kap. Siguro akit saan nga nakabra. Dakkel siguro no saan nga nakabra. Kaya't nasawan awan ti pading na. Ano yun, kuya? May sinasabi ka? Ha? Wala. Nagkukwenta lang ako ng pa-order ko nga tilapia nga nakalapak, ading. Dakil siguro ya ti barukong na. Nakadalikap-kap. Kasi awan ti brana. Kat iti nakitak iti adayo kat dakil ti barukong na. Kat no saan nga nakabra. Nakasay ti kadakil na. Agad dakil lakit ya. Ayan na pala si lolo, kuya. Alis muna ako. Maliligo kasi ako. Sige, Josie, ading. Ay, gaya man ti apo ko, Marshall Barok. Wen tatateban. Di bagbagat, kayam nalapsat nga apo ko yo. Wen Ay, kita, nalapsat agim, awan naman asawa na. Ha? Tikit mo sa tatateban. Balasang pelaeng ti apo ko yung ni Josie. Wen, ay kunak nga road. Nasaysaya at no dito'y paway ti pagyanan na ta makabirok dito'y ti asawain na ta nagagagat ti tagapaway. Ay pudnot ako na tatatayban. Ket amuyo mat nga amon pa ti asawak tatatayban. Wen, amuyo mat no kasanot kinagagat ko ngagtrabaho. Wen abarok daydayawin me ti kinagagat mo. Ket di nagsaya atin tatateban no. Siyak ti asawain ta apo ko yo. Ha? Seryoso ka, Barok. Wen tatateban. Kursonadak ta apo ko yo. Apay mait. Ay, sigurado ka. Ket gagangailangan mo tilanga ta apo ko. Wen, napintas para kanyak ta apo ko yo. Isot kapipintasan nga babae nga namamok tatateban. Ay ket nagsaya atin na. Natalgid tiriknak no sikat pakiasawaan ti apo ko. Amok nga nasaya at ti panagbiag na no kwa. Taambok nga nagagit ka. Ay, nagsaya atin tatateban no manugot kayo nga siyak ti asawaan ti apo ko yo. No kasta, awan ti problema kata kayo no umay ko arman. Ay awan Awan. Ay, ireto ka pa'y. Ilakad ka pa'y Barok. Ha? Alamang ron tatateban. Agsubliak torto no bigat. Taumay ko pasyarin tabo ko yo.
papanamot ba raw, Marshal? Nanang, Ay, naka-isputing ka, mate. Naka-arwat ka, mate. ika ka di makimisa? Ay, saan nanang? Makimisa sa mga Domingo. Ay, papanam nga raw. Nakagpasyar yan datatateban, nanang. Ha? Awan mo ti order na. Ay, isa anak nga mapa nag-deliver ti tilapia, nanang. Kanya nga raw. Nagpasyaran na ti apo ko na. Ti apo ko na nga ni Josie. Aniya? Nukasta. Nakurso na daam ti apo ko ni Tatateban. Uwan, nanang. Nagpintas tupay. Naglapsat. Ay, nagseksi. Nakita yung ka din, nanang. Ay, saan pa'y Ang alakit na nasaya at ano kasta. Tano agkaayatan kayo akad di ison ti asawaan. Tapno agapuko ak tumatan. Ay, uwan, nanang. Ay, dandani ka agapuko. Sigurado na ito. Ako pa nagrik na kursunada nakbod dahi dyan nga Josie. Inakaroon. Uri ka tulungan nak ni Tatateban, nanang. Inakaroon. Ay, ikaw pala, Marshal? Ay, siya ngagpaiso. Josie. Ay, sumrek ka. Umupo ka muna. Tawagin ko lang si Lolo. Ay, hindi si Lolo mo ang rinanta ko dito. Ha? Eh, sino? Hindi pa ba imbaga ni Lulumting ka? Na ano? Umay ka pa siya rin? Pasyarin? Wan, umay ka Arman. Sigurado ka? Wan, Josie. So hindi si Lolo ang ranta mo rito? Hindi. Sika, Josie. Ay, nakakahiya naman. Jakpe nakaaruat na nasayaat. Okay lang yan. Mas maganda nga yan damit mo para nakikita ko. Ha? Anong nakikita mo? Ay, para wala. Ay, sabi, mas maganda yung ganyan. Simple lang. Yung nakikita kitang simple lang. Mas maganda ka. No, simple ka laing, Josie. Ay, salamat. Upo ka muna, Marshal. Ay, uwin. Agyaman na, Josie. Josie. Marshal? Na ipakada ko na sa lolo mo na may ka-Arman. Ha? Kahapon lang tayo nagkita. Hindi mo pa ako kilala nga masyado. Marshal? Ay, hindi na nasisita yan. Basta nakita na kita. Oh, sabi ng lolo mo, balasang ka. Awan asawam. Ay, totoo yan. Wala akong asawa, Marshal. O edi, walang problema. Ako, awan met ti asawak. Nagagetak. Uri damagim kini Lolo Teban. Ay, yun nga sabi niya. Masipag ka daw pero wala ka pa daw asawa. Oo, totoo yun. Uri pexman. Uri makimatakin to nung mapanak ang kalap. Ha? Ay, basta. Josie. Ti kinagpaiswan na, Josie. Tatak lang nga makarik na ti kastoy. Aglalo itata. Saan kan nga nakadalikip-kip? Ano? Ano sabi mo? Ay, wala. Sabi ko, hindi pa nakarikap yung ridaw ko na. Hayaan mo lang para mas malamig. Para sumurik ti angin. Ay, uun matkid di ano yun? Josie, I love you. I love you very much. Ha? Marshal? Love mo na ako agad? Kahapon lang tayo nagkita. Ay, iwan. Masigurado, ipatpatig ka una yun. Man, mamati ka kanya. Uri kasar ka ng tunubigat. Anya? Uri iyawid kanya balay may taasawain kan. Josie, ang bilis mo naman, Marshal. Kasta nga talaga, di panahon tata. Awan binayaganan. Kinsigurado Pero, di ba dapat kilalanin muna ako?
Ken, kilalanin din muna kita, Marshal? Hindi na kailangan. Awan patig tinaglabas ka ko ng arot ti kanta, saan ka di? Saan nga napatig kanyak tinaglabas mo, Juicy? Urian niya pa'y dahil nga naglabas mo. Sigurado ka, Marshal? Wen, aman, ipatpatig ka unay-unay. Uray no agkasartan into no bigat. Uray agdenatan. No kayat mo live-in pa'y lang, may atak. Basta agasawatan. Mayat ka, Juicy? Ha? Biniglanak mo, Marshal? Sige na nga kung sigurado ka. Ha? Sigurado? Sungbatan ako? Sinasagot mo na ako, Juicy? Ay, tignan mo, naaringan ako pa'y ti ayog mo, Juicy. Aha, oo, Marshal, kung sigurado ka, at awan patig tinaglabas ko ako nam, sige, aklunin na kita. Yes! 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 Alam mo ba na nagswerte ak, Juicy? Talagang? Ako rin, Marshal. Ang swerte ko, inakasalan mo ko kahit hindi mo pa ako masyadong kilala. Kunakmut ka, sana napatag tinaglabas mo. Ita, honeymoon tan, Juicy. Maganatan unay ni nanang ko nga kapuko. Okay kadiking ka, nga agaramid ta adagos ti anak. Ha? Sige, okay lang ang sa akin, Marshal. Ay, yes. Di ka kanayunin natin para mabilis tayo makabuo. Oo naman, okay lang sa akin. Gusto ko na rin magkaanak tayo para may bukod tayong anak. Ha? Wun. Gusto ko magkaroon tayo ng bukod na anak. Umpisahan na nga rod natin. Ha? Juicy? Sige. Ikaw ang bahala, Marshal. Yes. Marshal. Bakit? Nabigla lang ako eh. Ang galing mo pa lang manglaplap. Ha? Laplap lang naman eh. Ikaw, hindi mo pa nasubukan? Ay, saman Ado mo tinalaplap kun Ay, sige, tuloy natin. Pwede ko na bang tanggalin tong damit mo? Para makita ko na. Para makita ko na ang hinaharap. Ha? Hinaharap? Oo, yung hinaharap mo. Sige, ikaw na magtanggal, Marshal. Yes, kita ko. Finally, makita ko. Wow! Nagbukol! Sa anak na nagbindot, yes. Makita ko, nakabrapay lang, awan tipading na. Tuwang-tuwa ka, Marshal. Oo, tuwang-tuwa ako, Juicy. Hindi ako nagkamali. Ay, nagbukol. Nakabugbuk. Naglukneng. Saan nga peke na ito? Medyo natangkan di titingana. Sigurado ang saan nga peke na ito nga maruko. Tanggalin ko na tong bra mo. Juicy? Oo, Marshal. Tanggalin mo na. Oh, siya. Wow. Oh. Nya. Oh, bakit? Bakit ka natulala? Ha?
Eh, ah, hindi ko kasi in-expect ganito nga medyo dakkel dati. Ha? Ay ganyan talaga. Ha? Ganito talaga? Sa bagay, siguro no dakkel ti barukong na. Dakkel mo't dati pasas na. Pasas nga talaga ni. Oh wow. Hawakan ko ajusi. Oo. Oo, wow, nagmayat nga pagpungananan, Diyos ko. Pwede ba ako magdede, Juicy? Ikaw ang bahala, Marshall. Oh. Oh, bakit? Because Jai, ni. Agpuspusit-sit man. Agpuspusit-sit man. Ay, oo nga. Sandali, kunin ko lang yung tela. Ay, gari ka. Agpuspusit-sit mo tigatas dito. Barukong mo, Juicy. Ay, pasensya ka na. Ganyan talaga kasi kaipusing ko lang. Jay, anak ko. Jay, baby ko. Aniya? Anya nga, baby ka kung kunam. Juicy. Yung anak ko. Yung iniwan ko sa Bulacan. Naipusing na kasi. Hindi ko na pinagdedede sa aking, hindi ko na pinagbe-breastfeed. Eh, kaya ganito kalaki yung dibdib ko kasi naipon ng gatas. Nagdededebote na kasi yung anak ko. Ha? Aniya? Eh di ba sabi mo, Marshall, awan patig tinaglabas ko? Ha? Sabi mo, saan nga napatig keng ka tinapalabas ko? Riyan yapay. No kasta anak mo? Angim awan asawam? Wala. Wala na akong asawa. Balasang ako. Bago mo ko pinakasalan. Di ba okay lang naman sa'yo, Marshall? Na may anak ako? Kaya nga ganito kalaki ang dede ko kasi naipon ng gatas. Ayan. Alakas Alakas tumagas. Uwing agpaiso. Aguri ka. Bakit? Bikas lang inot mo't nga umpas tatabarokong mon, Juicy. Ay, ganyan talaga. Ganyan talaga pag natanggal yung gatas, umiipis siya. Ha? Aniya? Eh di ba sabi mo, awan patig tinaglabas? Uwin, Juicy. Awan patig tinaglabas. Bakit parang naiiyak ka, Marshall? Hindi. Naiiyak ako sa tuwa. Kasi may apo ko na pala nanay ko. Ada apo ko nanang ko. Unayin. Tara na. Tuloy na natin. Takpan mo napupusit-sitan yung rupa ko eh. Ay, sorry. Ganyan talaga kasi. Pag napuno ng gatas, hayaan mo, mauubos din yan. Liliit din niya. Ay, huwag mo na ubusin. Ha? Awan. Sige, tulitan. Hindi ka na magdedede. Hindi na. Anin. Tanggalin ko na tong panty mo. Ayan. Ay, naku, Diyos ko. Bakit? Mariknak na basa tabarukong mo eh. Ay, edi, takpan natin ang unan. Huwag. Mahirap maglaba. Kaya mo na. Nandito na eh. Sige na, Juicy. Marshall.
Ingat lawa matay. Ano? Ingat lawa. Anong nalawa, Marshal? Naglawa ti Paway Lake na pagkalapag ni tilapia kunak. Ay, ganun ba? Marshal. Naglawa matay na. Naglawa Paway Lake. When kasinyong kaday di nga honeymoon mi kani Josie napaneknekak naduktalak tinaglabas na nga jakpulos ni namnama kay mawanen ti mabalin ko tasaan ko na may babawi pa iti amin inaklon kong arod no anyaman tigasat ko tay sumet ti panggedeng ko ininot nga impes Bakit ti panaglabas nagiti aldaw ininot nga impes iti barukong ni Josie. Agim desa. Saan pa nga ditoy? Saan pa nga ditoy? Parikot ko nga talaga kasin. Adapay tuloy na. Ang daytat nagrugyan nan. Nagtulag kami nga alaen na ti anak na manipo di Bulacan. Taka din nami. Ket ibilang ko akas nagtaod kanya. Ket di tanto ti sumaruno nga maibasa into no bigat. Padaanan nyo mga kasin no anya pa iti simmaruno nga nagtungpalan dati pa nakiasawa ni Marshal kay ni Josie iti paway. Kasti kunak part 2 into no bigat ngem nakarkaron to ti parikot. Ay nandios ko ayan. Anyan to nga ta ti pagbanagan pagtungpalan dati ayan ayat da Marshal kay ni Josie. Naragsak dan to nga ta nga mangbangon ti pamilyada. Saan to nga ta nga agbabawi ni Marshal kay tagsapol tot sa bali. Dahil ito'y tintay to padaanan into no bigat. Di dahil di madla nga programa KIK Problem of the Day. Iso nga into no bigat tayo nga agbalakad. Ngamin ket adda umay nga bisita. Iso nga nasapa nga malpastat na mga ay padaanan nyo. Kapis kayo no di kayo to agbuya no bigat mga kasin. Nakarkaro pa no bigat. Nakarkaro. Adu pa di kiti sorpresa ni Marshal. Adu di kiti naglabasan na nga di mo pulos ma-imagine nga kabailan ti tao nga ibturan nga paglabasan basta grabe baka into no bigat baka itagel elik kayo ngem into no bigat agsangsangit kayo. Dapat padaanan tayo mga kasin kat sabay ko ma ta saan kayo nga nabitin agit into no bigat addan to man panakpak na nan siyempre sa bali di panakpak na idi honeymoon sa balin to di panakpak na nga kabayatan ti panagdenden na danton akasagasawa kas pamilya. Okay mga kasin nagyaman naklaunay kadigiti sponsors nagyaman nakbet kadigiti nagaget ka nag-share dagiti sponsors biti kang kantakin amin kayo mang bless kada kami mang tultulong kada kami tapno nanayon ti panagserbimi dito na mas studio nga mangipaay ti liwliwa kada kayo bitin kasi na into na bigat di kayo tumabitinin apay nagsabak ada kami paubrak mga kasin kada umay dati umay mangubran ay biyag aya agsangsangit ti kakatawa kata kasin ko lang chucha bitin see you again tomorrow mga kasin aya no nabitin kayo alakit anusan nyo palat agmay sa agsarili kayo na kasi iti agdamakit kasat aramidan ni Marshal anya ko matbitin ijay
Dati pagtungpalan na, into no bigat latan mga kasin, sigurado, ng nabimpintas to, dati ending na, nadagdag senton, dati pasamak, gaputa, dati tanto, dati panagdinadan, dati, no kasanod nga, kasanot langin da, nga agasawa, kalpasan nga naamuanen, ni Marshall, tinaglabas, ni Josie. Aglalo yung no iyawid na dati anak na. Ay, netan. Kaya, ito no bigat mga kasin, sigurado nga mapnek kayo no bigat kasi nung mapanag-live ni Daddy, pagbalilin tayo nga 2 oras, wala no sorsorok pa eh. Tapno saan kayo nga mabitin ka dati paggibusan, to'y pakasaritaan di parikot iti biyag ni Manong Marshall iti Paway Lake, Paway, Ilocos Norte. Nga nakaasawa iti dakkel barukong na ngem napnugayam ti gatas ti maladaga. Okay mga kasin, see you again tomorrow. Siya karon ni kasin yung ngayong nagserbi nga timon ti programa.